Yo guys, pag sa Pilipinas may Chicken Joy or sa McDonald's may McChicken, and pag dito ka sa Middle East, particularly in Saudi Arabia, buong Middle East, ang tawag na doon dito guys, yung counterpart doon is roasted chicken. So ngayon, kain tayo ng roasted chicken, and yeah, matagal na rin ako hinakain ito, so medyo na-miss ko na rin. Alright. So guys, ito pala guys, actually dito sa Saudi Arabia, ang pinaka-famous dito is yung Al-Baik. But since medyo malayo yung Al-Baik, so ito yung pinili ko sa, and actually famous dito guys. And yeah, kakain na tayo. So ito siya. Ayan, may french fries, ito yung chicken. So may garlic mayonnaise, ketchup, and guys sa Pilipinas may rice. Dito guys, bread or flat bread or kubus dito tawag sa Saudi Arabia. So, kainan na. Paano ba? Yan. So, i-try natin ito guys kung gaano siya ka-crispy. So ito yung guys yung bread. Paano kainin? Normally ganito lang guys. Kapalaman nila to. Kuha ka ng piece nito. Ganyan. Ayun. Then, i-dip mo sa garlic mayo. Alright.